Oh, nakadagit. Kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw sa ating lahat. Salamat pala sa 28,000 na subscriber natin ngayon mga kasinag. Nandito pala ako sa kulungan ng aking 45 days. Ayan oh. Ito pala mga kasinag yung pagkain ni Bagwis. Oh, ayan oh, malalaki na. Ayan. Kasi siya na kayo mga kasinag ha, kung medyo pause ako kasi nahuli tayo ng ubo at sipon. Ayan mga kasinag, update ko pala kayo kay Pitoy. Sa mga naghahanap niyan kay Pitoy, ito na si Pitoy mga kasinag oh. Ang laki na. Ayan. Pitoy. Hindi ka na maliligo, mamaya maligo ka ha at uminit na ngayon oh. Anong manakaraan kasi mga kasinag para ulan. Sa mga naghahanap kay Pitoy dyan mga kasinag, ito na oh. Oh, ang Pitoy. Pipitoy. Ayan si Pitoy mga kasinag. Ngayon mga kasinag, magpakain na tayo kay Bagwis. Ayan. Ito yung pagkain ni Bagwis mga kasinag ngayon. Dalhin ko doon. Bagwis! Mga kasinag, wala dito si Bagwis. Wala ngayon. Hindi ko alam kung nasa punta. Bagwis! Oh, andito si Bagwis. Ayan. Bagwis! Good morning! Halika na, kumain ka. Andiyan si Bagwis oh, sa kahoy na antipulo na yun. Pababain natin. Bagwis! Oh, halika, may dalang pagkain sa'yo. Eto na, baba na dyan. Halika na. Bagwis! Oh, nakadagit. Ay, wala. Kala ko nakadagit. Dahon pala yung dala-dala niya. Oh, gutom ka na? Ito. May dala ako sa iyong hita ng manok. Bagong kata yan, oh. Sariwang-sariwa, oh. Ay, lalaglag tayo. Ayan, oh. Ayan. Oh. Kainin mo yan. Tapos yung ulo na may liig, ito na rin. Sinama ko na. Ayan, para gutay-gutayin mo. Tapos yung mga pakpak. Ayan. Sinama ko na yung mga pakpak. Kasi yung mga balat-balat. Sige na. Kumusta ka na? Kumusta ka na, Bagwis? Kumusta ka na, Bagwis? Saan ka galing? Saan ka galing? Sige, kain na. Sige, kain na. Kain na dyan. Napakalinis ang tubig ngayon mga kasinag. Ang linaw ng tubig. May inuman si Bagwis. May liguan. Ayan oh. Sige, kain na. Asa yung kasama mo? Sige, kainan na yan. Dala kong pagkain. Kainin mo na. Kumusta ka na? Sige, kain na. Sariwang-sariwa yan, bagong katay lang yan. Kakaiba ba ang huni mo? Ha? Sige nga, huni ka nga ulit. Huni ka pa.
Sige nga. Oh, kung mapapansin niyo mga kasinag yung huni niya, parang kakaiba. Oh. Parang may halak, parang may ubo na di maintindihan. Ayan mga kasinag, nakita niyo naman si Bagwis. Andito ngayon, pero parang kakaiba yung ano niya, yung huni. Pag humuhuni siya mga kasinag, para bang may sumasabit na ubo o ano. Baka sa panahon lang. Salamat pala sa 28,000 na subscriber namin. Salamat sa inyo mga kasinag sa patuloy na pagsuporta nyo at pagtangkilik sa aming YouTube channel. Ayan mga kasinag, si Bagwis. Sa masusunod mga kasinag, hulihan ko naman si Bagwis ng kasili. Subukan natin kung kakain siya ng kasili. Pero dati kasi mga kasinag, hinuhulihan ko si Bagwis ng kasili. Hindi siya man kumakain, tumitikim-tikim lang. Pero ngayon, subukan ko ulit sa susunod na araw manghuli ako, ipakain ko sa kanya. Pero sa isda mga kasinag talaga si Bagwis napakahina. Sa mga isda, mahina talaga si Bagwis. Pero subukan natin sa mga susunod. Ang gusto kasi ni Bagwis mga kasinag, karni talaga. Yung may dugo-dugo talaga ang gusto niya. Kagaya niya no, yung tinatay kong manok na yan. Huni ka nga ulit, sige nga, maghuni ka ulit. Parang may kakaiba nga. Pero obserbahan natin mga kasinag ha. Maalala ko mga kasinag ha, yung partner po ni Bagwis, andito lang. Hindi lang siya gaano nagpapalapit sa tao. Nung mga unang pagkikita nila, nakuhaan nga natin ng video. 'Di ba? Kung mapanood nyo yun, nakuha natin. Pero ngayon mga kasinag, medyo mailap yung partner niya. Ilang beses ko nang nakita siya mga kasinag na lumilipad lang. Pagdadating ko lumilipad agad, hindi ko nabibidyohan. Kaya mga kasinag, antayin natin yung telescope na pinadala sa akin. Tapos yung drone, yung camera, antayin natin mga kasinag. Pero po darating yun, makukuha natin ng magandang mga video si Bagwis, yung partner niya. Para malayuan pa lang, pag ginamitan ko ng telescope, makita ko na malayo pa lang. Kaya antayin natin mga kasinag ha. Salamat sa inyong suporta. Sa susunod mga kasinag, pag nagpalayan na naman dito, manghuli naman ako ng daga. Pero nung mga nakaraan talaga mga kasinag, si Bagwis, pinapakain ko naman ng daga. Hindi ko lang pinapakita sa camera. Hindi ko na pinapakita sa inyo. Kasi alam natin, pag daga sa isip natin, madumi. Sa totoo lang mga kasinag, sa makagaya sana ni Bagwis, mga exotic ang pagkain niya. Kagaya ng mga ibon, mga tikling, mga ganyan, mga daga. Dati kasi ang pinapakain ko kay Bagwis, mga tikling, namimitag ako. Ang dami ko dating bitag dito. Puro mga tikling, agbaan, pugo. Tapos nung nagpunta ang DENR, tapos Born to be Wild, pinagbawalan ako ng mga kasinag, kaya hindi na ako namitag. Tapos yung mga pagong, hindi ko na rin pinakain kay Bagwis. Kaya pinakain ko lang kay Bagwis ang karning kalabaw, manok, kagaya 45 days, karning baboy, yung pinapakain ko kay Bagwis. Hindi ko na siya napapakain ng exotic, ipakain ko lang sa kanya susunod daga. Yun na lang, at hindi man pinagbabawal yun. Manghuli ulit ako mga kasinag. Yung trap ko kasi mga kasinag sa bahay, kinalawang na. Nasira na nga yung iba. Napakabilis kasi mga kasinag kalawangin ng mga metal dito sa amin. Gawa ng moist ng dagat. Kaya yung pantrap ko sa dagat doon nasira na. Ma-order na naman ako. Kaya ngayon magpapalayan. Magtataniman naman ng palay. Yan. Makakahuli na tayo ng daga niyan. Ngayon ng mga kasinag, mahina ng daga. Wala, lumayo. Sige na, kumain ka lang dyan. Kain na. Kumain ka lang dyan.
Sidag, ayun si Bagwis oh. Dinala niya yung pagkain doon sa taas.